Pinakaunang floating Christmas tree sa Mindanao, pinailawan na sa Upol Misamis Oriental. Nababalot ang Christmas tree ng iba't ibang Christmas lights at decorations. Silipin natin sa report ni Cyril Chavez ng GMA Regional TV 1 Mindanao. Makulay at nakamamangha ang pinakaunang floating Christmas tree sa Mindanao na pinailawan sa Upol Misamis Oriental. Sa mga drone shot ng Project Lupad, masisilayan ang ganda ng Christmas tree na pinailawan ng LGU. Agaw atraksyon ang liwanag sa gabi. Ang Christmas tree ay nakatayo sa gitna ng boardwalk na puno din ng Christmas lights at perfect para sa picture taking. Ayon sa Upol Tourism Office, umabot sa mahigit 400,000 pesos ang budget para sa nasabing Christmas tree. Pagpasigaan na mo ana makaingon gid sila nga it's wonderful kay something new, something big. Actually nag-expect kay humongous gid nga Christmas tree, but unfortunately naagi first gid priority na to ang safety. Safety sa magtaod, safety sa pagbutang og safety para sa tanan kay of course open man ang dagat sa Upol basin wala ta kabalo ang weather pod. Ang atraksyon sa boardwalk ay paiilawan mula alas 6 hanggang alas 10 ng gabi sa buong buwan ng Disyembre. Umaasa ang LGU na sa pamamagitan nito ay mas maraming turista pa ang bibisita sa kanilang bayan. Igo ra gid mi maghatag og kalipay sa mga tao, especially sa mga Upolanon, at the same time kay new administration man siya. So gihaong namo siya sa theme nga kahayag og paglaom sa bag-ong Upol. Mula sa GMA Regional TV 1 Mindanao, Cyril Chavez nagbabalita para sa GMA Integrated News.